Bali meron ako ditong Panda Slimes Complete Slime Kit. Binuksan ko tong kulay blue at amoy parang mocha. Tapos ito namang kulay red amoy orange. Bango. Bali gagawa tayo ng slime gamit itong Complete Budget Slime Kit ng Panda Slimes PH. Unang step, syempre kailangan nandyan yung lalagyan natin. Lalagyan natin yun ng glue. Kalahati lang. Pag nalagay na yung glue, lalagay natin tong slime coloring. Konti lang. Pagkatapos, yung slime scent. Kaunting patak lang din nito. Pagkatapos, halo-haluin na natin hanggang sa maging ganito. Kapag nahalo na natin ng maayos, ilalagay na natin tong slime activator. Paunti-unti lang natin siyang ilalagay dito sa hinalo natin. Pagkatapos nating halo-haluin yung nilagay nating glue, slime coloring at slime scent, naglagay na tayo ng ating slime activator. Paunti-unti lang natin tong ilalagay. At kapag nalagay na natin ang tamang dami, umpisahan na natin itong halu-haluin. Nasa tamang bilis lang dapat yung paghahalo. Kapag napansin yung kulang pa, pwedeng maglagay ulit tayo ng tamang dami ng slime activator. At pagkatapos, halu-haluin lang natin ito ng may tamang bilis. At huwag kayong mainip. Yun o, nabubuo na siya. Kapag napansin yung nabuo na nga ang ating slime, pwede itong lagyan ng kaunting tubig para hindi magdikit. Haluin lang ito sa tamang bilis. Pagkatapos, subukan nyo ng hawakan kung tama na yung slime natin. Pero hindi pa dito nagtatapos ang slime natin. Pagkatapos nating mabuo ang ginawa nating slime gamit ang pinaghalong glue, slime coloring, slime scent, slime activator at kaunting tubig, pwede na nating hawak-hawakan, pisal-pisalin at laruin. Pero hindi pa dito nagtatapos ang ating DIY slime gamit ang Complete Budget Slime Kit ng Panda Slimes PH. Para naman sa mga dekorasyon, ibalik na natin ito sa lalagyan. Saka natin budburan ng mga foams. At pagkatapos, glitters naman. Yun o, ang ganda. Pwedeng-pwede na siyang i-display. Pero pwede pa rin naman siyang laruin kahit may design na. Paano naman kung may mali sa ginagawa nating slime? May ilang tips si Kuya. Sa kagamitang panghalo, madikit ang slime sa stick na gawa sa kahoy. Magandang gumamit kayo ng gawa sa plastic o metal. May pagkakataon naman na nagiging matigas yung ginagawang slime. Ang dahilan nito ay sobra ang nilagay na slime activator. Kaya ang gagawin natin ay magdagdag ulit tayo ng kaunting glue tsaka halu-haluin. Kapag matigas pa rin ito, gawin lang ulit natin ang paglalagay ng kaunting glue tsaka haluin. Kapag napansin yung ayos na, lagyan ito ng kaunting tubig at haluin. Yun o, okay na siya. Pwede na natin alisin yung stick at pwede na natin siyang laruin.